favorite namin ng French cake. They treat us well. Wow, okay. Bago na. Bago na. Oh. Tatamaan na rin? Diyan na tayo kakain? Diyan mo? Okay. Ha? Okay. Ganda rito ah. Yung croissant? Salad siya. Oo, salad croissant. Dito po. Wala lang po siyang video. Sa akin ano lang, yung Sprite in can sa akin. Chicken salad croissant sa akin. Sprite in can lang sa akin. And then, Sprite in can, dalawa.
Oh, may teka lang. Meron kayo malamig na ganito? Heineken? Ah. Isa. Isa. Ah. Okay? Yaya? Kaya. Kaya. SK. Kaya? O, para si Kaya. Hindi, parang Eskaya. Parang Okay, thank you, thank Eskaya. you. Ganda ng smile niya eh. Ang saya-saya. Kaya favorite namin ng French baker. They treat us well. And then the food is very good. Ayan, the food is very good. Okay? Yan ang favorite niya. Ito naman ang favorite ko. Ayun. Iskaya. Ito na pangalan niya, Iskaya. Beer ka? Ay, Ang galing. hilakot. Sarap. Ano? Yeah. Ay, wow. Nahihirip oh. Hello, sweet. Man, Parang tayo ibon. malis na. May pumunta sa akin na butterfly na ganyan lang kalit. Konti. Pumunta sa inong to. Konti. Sabi ko, saan galing ito eh? CR at saka ang building eh. Ganon, sementado. Magtaka ka, may butterfly na pumasok sa CR. Sinundan ako at pumunta sa ilong ko. Ang liit ganyan, oh. Oh my God. May mga mirakulong nangyayari. Ngayon naman, bird naman. Di ba? Sabi ko,
Swarovski, oh. Kasya yan. Ah. Pero mahal na no. Magkano ito? 2,085 na lang, sir. 2,085. May isang stone dito, oh. Yes po. Ha? Meron siyang Tapos stone sa meron gitna. siya sa loob mismo, sa gitna mismo na crystal. Meron pa. Naku, mayaman na ako. Magkano ganyan? Ganyan. Huwag ka nga ganyan daw. Ano ba din totoo? May mahulog, eh. Ay, sakto. Bongga. Wow. Oh my God. Ang ganda. Swarovski, no? Oh my God. Di ba kaya basta-basta matanggal yan? Hindi Ay, ma. ingatan mo lang, oh. Oh my God. Ako yung kinikilabutan sa ganda niya. Ganda. Sobra. Ano? Ganda sobra. Teka, ano siya? Ay, Ha? meron siyang pakapin. Plastic pala yun. Kala ko. Oh my God. Oh, Ayun, ganda. Mag-isa lang, Pro Max. Hindi, isa lang yan. Na timing ka talaga? Timing, Ayan, ha? naka-sale na siya. Timing na? Sale siya? Yes, ma'am. Magkano Dati dati? siyang 6,900. Mahal naman pala. Dati po siyang 6,900. 2,085. Dagdagan na naman ng gastos. Ayun. Pero yun, maminsan lang naman. Oh? Dagdagan na naman ng gastos. Ha? Okay ba? Bakit nakausli kasi yung bato niya, no? Nakauste yung Ito, oh. ito, crystal. Hindi kayo mauntog? May may nakalubog, tapos ito mga nakabak. Ganun talaga. Swarovski. Ilaminate mo yung ano, baka maano yung tatak niya. Ah, babagay pa sa kuko ko. Ay, ito eh. Picture mo nga.